Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ardel. Taong 1992. Bulod, Bohol. Mula pagkabata ni Ardel, pawang sabong na ang kanyang nakahiligang sugal. Ang kanyang ama, lumaki rin sa sabungan na siya namang naging pangunahin na nitong pangkabuhayan para makatustos sa kanilang pamilya. Hindi naman sa lahat ng oras panalo sila, pero karamihan dito, puro panalo. Ni minsan, hindi pa nalulugi ang kanyang ama sa sabungan, kaya na may hindi nila maipagkakaila ang iilang mga taong may lihim na galit sa kanila. Ilang beses na rin kasi noong napagbantaan ang buhay ng kanyang ama dahil lamang sa tuloy-tuloy na panalo sa sabungan. Minsan nga, may mga kalalakihan na noong sumasadya sa kanila pero hindi sila roon nagpapatinag. Bagaman wala silang kayamanan, hindi maipagkakaila, marami rin itinatagong mga gamit ang kanyang ama. Kung hindi nyo kasi naitatanong, may kapatid itong kamamatay pa lamang noon na isang veterano sa ikalawang pandaigdigang digmaan. Bago yun tuluyang namatay, ang ama ni Ardel ang binahagian nito ng halos lahat ng gamit nito. Dahil sa alam naman nilang mapanganib ang pagsasabong, kaya na may marami yung ginawang pagsasanay, mapaghusayan lamang ang lahat ng armas nitong tinatangan. Pero ika nga ng matatanda, hindi habang buhay, ikaw palagi ang magaling. Sa pagtungtong ng ama ni Ardel sa edad na 60, nakatagpuyo ng isang katunggali na muntik-muntika ng pumatay sa kanya. Mabuti na lang, magaling umilag ang ama niyang yan, kaya na may hindi ito gaanong napuruhan. Yun nga lang, kinakailangang putulin ang kanang kamay nito dahil sa pagkadurog ng kanyang mga buto. Matapos maputulan ng braso ang kanyang ama, nagtuloy-tuloy na rin ang malas nito sa sabungan. Linggo-linggo, nagdadala yon ng 5 manok sa pinagsasabungan nila pero hindi talaga ito manalo-nalo. Si Ardel naman noon, takang-taka, buhat sa sobrang kamalasan ng kanyang ama. Dala ng kanyang kuryosidad, nagsimula na siyang magtanong ukol sa mga nangyayari. Hindi na rin kasi maatim ni Ardel ang kaganapang yon, lalo pat ramdam na nila ang kanilang paghihirap. Pagkalahad naman niya ng kanyang mga hinaing sa kanyang ama, wala na rin yung nagawa kundi ipakita sa kanya ang 3 nitong agimat na pinakatago-tago. Sa maniwala kayo o hindi, nagtatangan ito ng kambal na buntot ng tuko, kalakip ang isang libreta na merong mga pinatuyong ugat ng nyog na walang mata. Nang masipat yon ni Ardel, doon na niya unti-unting naunawaan ang swerteng tinatangan ng kanyang ama. Sa puntong yon, napag-isip-isip niya na upang maging ganon din siya kahusay, kinakailangan niyang magtangan ng ganoong karga. Itong mga panahong ito, malapit nang sumapit ang linggo ng Semana Santa. Si Ardel noon naghahanda na, alinsunod sa paraang ibinahagi ng kanyang ama. 3 araw din bago tumungtong ang Lunes Santo, katakatakot na pagdarasalang kanyang ginawa, masigurong malinis ang kabuuan ng kanyang kaluluwa. Ayon kasi sa ama niya, hindi magpapakita ang gabay na nagdadala ng tukong yon sa oras na maamoy nito ang masama niyang binabalak. Bale, kapag kukuha ka ng ganoong karga, kinakailangan mong ipakita na malinis ang iyong kalooban. Pero kapag nakuha mo na ito, bahala ka na kung ano ang gagawin mo. Isa kasi sa swerte ng kambal na buntot ng tuko ay ang sugal talaga. Kahit anong sugal, basta merong tayang pera, siguradong mananalo ka. May posibilidad ka lang matalo sa oras na merong daladalang pangontra ang kalaban mo. Yun lang din ang kabuoang bisa ng mutyang yon, pero napakahirap nitong kunin. Ayon nga sa ama ni Ardel, tsamba lamang
ang pagkakakuha niya rito. Noon pa man kasi, may alam na siya sa mga ganoong karga pero hindi niya inaasahan na yon ay kanyang makukuha. Halos ilang taon din siyang nagsaliksik ukol sa bagay na yon hanggang sa dumating ang pagkakataon na malawak na ang kanyang kaalaman ukol dito. Naniniwala rin siya, mas mabisa ang kambal na buntot kung sa Biyernes Santo ito kukunin. Dagdag pa ng kanyang ama, hindi yon maaaring maipasa sa kadahilan ng kusang lumilipat sa ibang tuko ang gabay nito sa oras na naramdaman na nito na wala ng kakayahang sumugal pa ang kanyang pinagsisilbihang amo. Nang marinig naman ni Ardel ang tungkol dito, maingat naman niyang sinunod ang bawat habili ng kanyang ama. Kahit hindi man niya kasi aminin, aminado siyang hangad din niyang katakutan ng karamihan sa mga sabungero. Ilang araw pa noon ang lumipas, abalang-abala na nga ang lugar nila dahil sa pagsapit ng Semana Santa. Si Ardel noon, piniling manatili sa kanilang tahanan habang maiging pinagmamasdan ang mga antingerong paisa-isa ng umaakyat ng bundok. Para matagumpay niyang makuha ang kambal na buntot ng tuko, kinakailangan niyang puntahan ang isang parte ng bundok kung saan hindi pa napapasok ng kahit isang tao. Sa makatuwid, para magkaroon ng posibilidad na magpakita sa kanya ang ganoong mutya, kailangan siya ang una doong makakapunta pagtungtong ng araw ng Biyernes Santo. Iniiwasan niya ring makipag-usap noon kahit kanino nang sa gayoy masiguro niyang nababantayan niya ang bawat lugar na malapit sa kanila. Sa pagsapit ng araw ng Biyernes Santo, magbabandang hapon nang naghanda itong si Ardel. Nang akmang aalis na siya noon sa kanilang tahanan, dahan-dahan namang iniabot ng kanyang ama ang isang boteng pahaba na animoy sisidlan lang talaga ng buntot ng tuko. Ardel, kapag nakuha mo na ang hinahanap mo, ilagay mo yan dito. Heto ang libreta. Bahala ka na sa gagawin mo dyan. Basta anak, bukas na bukas, maghihintay kami sa'yo. Mag-iingat ka. Gabayan ka nawa ng Diyos. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Ardel ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Makakaasa ho kayo, tay. Makukuha ko ang dapat kong makuha. Hindi ako pwedeng mabigo. Dito nakasalalay ang pagkain natin sa araw-araw." Matapos naman nilang mag-usap, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa isang masukal na bundok na hindi niya nakitang pinasok ng kung sinong tao. Habang inaakyat niya ito, wala naman siyang ibang nararamdaman kundi ang malamig na pagsimoy ng hangin na sinasabayan ng huni ng mga galang hayop. Bagaman nababahala na noon si Ardel dahil sa maggagabi na, pinilit niya pa ring magpatuloy alang-alang sa pinaghahandaan niya. Makalipas pa ang halos humigit 2 oras na paglalakad, nadapo na nga siya sa parte ng bundok kung saan balot na balot ito ng mga masusukal na puno. Sa puntong yon, maigi naman niyang pinakiramdaman ng buong paligid hanggang sa hindi naglaon nakarinig siya ng huni ng tuko di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad naman niyang sinundan ng huni nito hanggang sa narating na niya ang isang puno ng akasya na maraming butas sa katawan. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, wala naman siyang nakitang kakaiba. Akala niya, pinaglalaruan lang siya noon ng kanyang paningin, pero maya-maya pa, doon na bumungad sa kanya ang isang tukong kulay abo na merong kambal na buntot. Pagsilay naman doon ni Ardel, dali-dali naman niyang inakyat ang puno para kuhanin ito. Sa bawat galaw ng kanyang katawan noon, maingat niyang inaakyat ang akasya upang masiguradong hindi lalayo ang kukunin niya. Awa naman ng Diyos, matagumpay na narating ni Ardel ang kinaroroonan ng tuko nang hindi yun naiistorbo. Pagkasakal naman niya sa katawan nito,
Pilit namang nagpumiglas ang tuko na siyang naging sanhi upang tuluyang kumalas ang buntot nito. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali namang kinuha ni Ardel ang buntot, sabay pugot sa ulo ng tuko. Matapos niya yung gawin, nagmamadali naman siyang umuwi upang ilahad sa kanyang ama ang tagumpay niya. Subalit, habang binabagtas niya noon ang daan, pansin naman niya na para bang hindi pamilyar ang lugar na kanyang tinatahak. Makalipas pa ang humigit 1 oras na paglalakad, doon na niya nakumpirma na naliligaw siya. Sinubukan na rin niyang baliktarin ang kanyang damit, tapos nagsisisigaw sa paligid pero wala pa rin yung epekto. Sinubukan na rin niyang umihip ng usal sa hangin pero ganun pa rin ang nangyari. Sa pagpapatuloy ng paglalakad noon ni Ardel, marami siyang nakasalubong na kakaibang nilalang sa bundok na yon. Habang binabagtas ni Ardel ang daan, pakiramdam niya, pangkaraniwang bagay na lamang ang kanyang nakikita. Ayon sa kanya, maliban sa mga engkantong humaharang sa daan, meron din siyang nasipat na mga elementong animoy sumasabay sa hangin. Ang mas ikinagulat niya pa noon ay yung nakasilay siya ng isang kambing na merong sungay na nagsasanga-sanga. Hindi niya yun nagawang mahuli sa kadahilan ng pagturo niya palang rito, mabilis na yung kumaripas ng takbo hanggang sa tuluyan na yung maglaho sa kanyang paningin. Sa paglalim pa ng gabi, nanatili pa rin siyang naglalakad sa gitna ng kawalan. Halos hindi na niya kayang maipaliwanag ang mga nangyayari, gawa ng kahit saang dako man siya magmasid, hindi niya nakikita yung bahay nila. Isipin ninyo, nasa itaas siya ng bundok, pero kahit anong titig niya sa ibaba, wala siyang nakikita. Ang tanging nasisipat niya lamang sa paligid, purong mga daan na walang kabahay-bahay. Akala nga niya noon, sa kabilang parte siya nito, pero nakailang beses na siyang umikot, ganun pa rin naman ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Pagpatak ng 4:00 ng madaling araw, unti-unti namang nagbabago ang buong paligid hanggang sa napansin na lamang niya na nasa ibaba na siya ng bundok. Dahil dito, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa kanilang tahanan. Pagdating niya roon, nasipat naman niya ang kanyang ama, nakaupo sa isang lumang silya habang nagkakape kasama yung nanay niya. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong kinawayan habang nakangiti. Hindi pa man noon gaanong nakakalapit si Ardel, narinig na niya ang kanyang ama na nagsasabi ng, "Mabuti naman at nagtagumpay ka. Hindi ka uuwi ng ganitong oras na hindi mo yan dala. O siya anak, magpahinga ka na muna. Pakiramdaman mo na muna yung karga mo para naman magkasundo kayo. Tandaan mo, sa mga unang buwan, mahirap pakisamahan ang kargang yan. Hindi ka pa 100% sigurado na mananalo ka sa sugal. Pero kapag nalaman mo na ang sikreto, ikaw na mismo ang makakakontrol sa tadhana ng perang itinaya mo." Nang marinig naman ni Ardel ang sinabi nito, napangiti lang naman siya dahil sa labis na tuwa. Lumipas pa ang mga araw, wala namang ibang pinagkaabalahan noon si Ardel, kundi ang magkondisyon ng kanilang mga panabong. Yung kanyang ama naman noon, pilit na tumutulong sa kanyang ina para sa pagtatanim ng mga kamote at iba pang tanim na magpaparaos sa kanilang mga sikmura tuwing walang-wala sila. 1 buwan pa noon ang lumipas, hindi na nga nanahimik itong si Ardel. Sa kauna-unahang pagkakataon, dumayo na siya sa sabungan para sumugal. Noong una, wala pang naniniwala sa mga manok niya. Pero nang makatatlong sunod-sunod na panalo na ang una niyang tandang, doon na nag-umpisang tumaya sa kanya ang iilang mga sabungero. Isipin ninyo sa 2 tandang na dala noon ni Ardel, 8 beses yung nanalo. Partida, maliit na hiwa lang ang natamo nito.
Wala rin siyang ibang ginagawa noon kundi ang isuksok ang kanyang mga kamay sa bulsa para pasimpleng mahawakan ang mutyang tangan niya. Hindi rin siya nagsasambit ng anumang usal nang sa gayoy hindi siya paghinalaan ni numan. Ang ginagawa noon ni Ardel, nagsasambit siya ng mga buhay na katagas sa kanyang isipan. Yung tari ding kanyang ginagamit, sinigurado niyang galing sa kanya upang hindi yon makapitan ng anumang uri ng sumpa. Matapos ang sabong, umuwi si Ardel na maraming bitbit na salapi. Habang naglalakad siya sa sentro, bumili na siya ng kanilang mga pangangailangan kasama na rin ang mga paboritong pagkain at alak ng kanyang mga magulang. Sa puntong yon, hindi niya maiwasang magsaya dahil sa kanyang nakamit na tagumpay. Alam ni Ardel na hindi lang doon titigil ang kanyang swerte, kaya sa mga sumunod pang linggo, patuloy pa rin siyang nakikisabong. Habang ginagawa niya ito, di man lang sumagi sa kanya ang tungkol sa mga pangontra ng kanyang mutya. Buong buo ang tiwala niya roon, kaya na may kahit agrabyado sa kalaban, pinilit niya itong talunin. Nagawa naman niya yung matalo, pero dumating ang isang araw, meron siyang nakitang isang matanda na may hawak-hawak na manok na panabong. Sa likod nito, naroon ang isang lalaki na animoy magpupusta sa dala nitong manok. Habang pinagmamasdan niyo ni Ardel, takang-taka naman siya, gawa ng hindi man lang tumaya ang matanda. Ang mas nakakagulat pa sa lahat, unang salpukan ng kanilang mga manok, tinamaan kaagad yung sa kanya sa may bandang puwak. Habang nangingisay noon ang kanyang tandang sa lupa, lahat ng mga nakasaksi sa pangyayari, bakas sa pagmumuka ang labis na pagkagulat. Ni isa sa mga ito hindi inakalang matatalo ang ganador na bitbit ni Ardel. Dahil dito, napilitan naman siyang kunin ang kanyang ikalawang tandang na dala-dala. Habang nilalagyan niya yon ng tari, nasipat naman niya ang matanda na masaya lang na nakahawak sa manok. Wala yung ginagawang kakaiba maliban sa makipag-usap sa lalaking kasama nito. Makalipas pa ang ilang minuto, muli na naman naglaban ang kanilang mga panabong, subalit sa kasamaang palad, ganun ulit ang nangyari. Nagkataon namang dalawang tandang lang ang dala ni Ardel, kaya ang ginawa niya, kinausap ang matanda na bumalik sa susunod na linggo para maglaban ulit sila. Alam niyo ang sumunod na nangyari? Sa 10 panabong ni Ardel, puro yun talo. Yung perang inipon niya, naubos na rin, at ang mas nakakabahala pa, nagkaroon siya ng malaking utang. Ayon sa kanyang ama, umabot ng 20,000 ang utang niya noon. Nangako naman siyang mababayaran ito, kaya lang mas tumindi ang kanyang pagmamalabis na talunin ang matanda. Imbis na makipaglaban sa ibang sugarol, nagpumilit siyang talunin muna ito kahit ang mga perang hawak niya galing sa utang. Hindi naglaon, umabot ng 50,000 ang utang ni Ardel. Wala na rin noong nagpapautang sa kanya dahil sa laki ng pinagbabayaran niya. Imposible niya yung matapos sa loob ng ilang taon. May mga pagbabanta na rin sa buhay niya, buhat sa perang kanyang ipinatalo. Nang dumating sa puntong wala nang pagpipilian si Ardel, nagdesisyon na siyang lumapit sa mga taong nagtatanga ng karunungan sa kaliwa. Alam niyang makakasama yun sa mutya niyang tangan, pero hindi niya na yun iniisip pa. Isang hapon, habang tulala siyang naglalakad sa baryo, meron siyang nakasalubong na isang matandang hukluban. Pagsilay nito sa kanya, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Napakalaki ng problema mo. Kitang-kita ko sa iyong mga mata. Gusto ko ang ora ng mga nabigong tao. Ano iho? Gusto mo bang tulungan kita?"
Nang marinig naman ni Ardel ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon sa sinabi ng matanda. Sa halos humigit 1 linggo nilang pagkikita, marami yung ibinigay na langis sa kanya. Pinakain din siya nito ng mga kakaibang pagkain na halos hindi katanggap-tanggap sa sikmura ng mga ordinaryong tao. Alam naman ni Ardel na mali ito, pero nangako ang matandang yon na pagbabayarin ang taong tumalos sa kanya. Dahil sa mga katagang itinatak nito sa kanyang isipan, para na siyang naging isang aso na sunod-sunuran. Lingid sa kaalaman noon ni Ardel, unti-unti na pala siyang ginagawang aswang ng matandang yon. Mabuti na lang, maagap ang kanyang ama, kaya agad naman itong napansin ang mga kilos niya. Nang makumpirma naman ito ang kanyang ginagawa, hindi na yon nag-alangan na dalhin siya sa isang albularyo. Hanggat hindi pa siya noon magaling, iniwasan siya nitong iuwi sa kanila sa kadahilanang napapansin nito ang isang matandang umaaligid sa kanilang tahanan. 3 araw ang lumipas ng paggamot sa kanya ng albularyo, nakitaan na siya nito ng mga senyales ng yanggaw. Para mailabas niya ang yanggaw sa katawan, 1 beses lamang siya noon pinapakain ng albularyo. Tuwing gabi pinapainom siya nito ng 1 galong langis, sabay bitay sa kanya ng patiwarek sa pagbabaka sakaling maisusuka na niya ang yanggaw na nanananahan sa kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, nanatiling makapit ang yanggaw sa kadahilanang ayon sa albularyo, nasa kaanyo-anyo ng uod na merong mga galamay ng alupihan. Isa yon sa mga klase ng yanggaw na mahirap sugpuin sa oras na nailapat na ito sa katawan ng isang tao. Ang tanging nilalang din na may hawak nito, isang ermitanyo ng kaliwa. Dagdag pa ng albularyo na, kalimitan nitong binibiktima ang mga taong nagtatanga ng mutya na ginagamit sa masasama. Habang nagsasama si Ardel at ang albularyo, doon naman niya napag-alaman na kaya hindi niya matalo-talo ang matandang yon ay dahil sa nagtatanga nito ng mutya ng perlas. Mariin din itong inilahad sa kanya, sapat na ang hipo nito sa panabong para yon ay malapatan ng swerte. Hindi rin doon uubra ang kambal na buntot ng tuko, gawa ng di hamak na mas makapangyarihan ang ganoong uri ng mutya. Yon ang pangunahing dahilan kung bakit kahit anong gawin niya, hindi niya kayang talunin ang matanda. Mariin ding inilahad sa kanya ng albularyo na kung hindi siya nagpadala sa kanyang yabang, di sana wala siya sa ganoong sitwasyon. Pagtatapat pa nito na ang kinagandahan sa matandang nakalaban niya, hindi yun pumupusta. Ang ginagawa nito, magsilbing swerte sa kasama nito. Matapos namang marinig ni Ardel ang tungkol doon, paulit-ulit naman niyang pinagmumura ang matandang yon. Sa sobrang galit niya, tinukot niya ang kambal na buntot ng tuko, sabay tapo nito sa papag ng bahay ng albularyo. Pagsilay naman ng albularyo sa kanyang ginawa, bakas sa pagmumukha nito ang matinding takot at pagkabahala. Hindi mo dapat ginawa ang bagay na yon, Ardel. Alam mo ba kung anong kaparusahan sa kalapastangan ng ginawa mo? Dodoble ang iniinda mo ngayong karamdaman. Sa puntong ito, sinasabi ko sa iyo, hindi ka na makakaligtas pa. Wika ng albularyo habang dahan-dahang kinukuha ang itinapon niyang mutya. Subalit, bago pa man niya yun mahawakan, napansin na niya ang animoy pagkaagnas ng kambal na buntot ng tuko na nasa loob ng garapong yon. Dahil dito, napadasal na lamang ang matanda buhat sa kanyang mga nakita. Kinagabihan noong mismong araw na yon, ipinatawag ng albularyo ang kanyang mga magulang upang masaksihan ito ang kanyang paghihirap. Naniniwala ang matandang yon na sa estado noon ni Ardel, swerte na lamang kung aabutan pa siya ng susunod na araw. Makalipas pa noon ng ilang oras, nagdedeliryo na itong si Ardel.
Yung katawan niya napakainit pero nanginginig. Hindi na rin siya makausap ng kanyang mga magulang dahil sa palagi na lang noon nakanganga ang kanyang bunganga. Ang mas nakakatakot pa noon sa lahat, naninigas na ang kanyang mga galamay na halos hindi na nila yon kayang ibaluktot. Bago pa man sumapit ang hating gabi, nasipat na lamang si Ardel ng kanyang ama na bigla na lamang tumigil sa kanyang paggalaw. Paglabas ng pinakahuling hininga nito, doon nila nakita ang 8 uod na merong galamay ng alupihan. Pagbagsak naman ng mga ito sa papag, agad din naman yung namatay. Matapos ang mga pangyayari, wala namang nagawa ang mga magulang niya, kundi ang umiyak sa harap ng katawan niyang wala ng buhay. Sa pagsapit ng lamay noon ni Ardel, saksing buhay ang albularyo kung papaano pangilagan ng mga balbal ang kanyang bangkay. Maaaring kaya hindi na nito ninais pang kainin ang katawan niya, buhat sa kamalasang naranasan nito noong nabubuhay pa. Pero alam ninyo, pinuno, na magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin malimot-limot ng albularyo yung talaga namang kakaibang pangyayari na naganap na tagisan ng lakas ng mutya ng kambal na buntot ng tuko kontra mutya ng perlas. Okay, opinion ko sa kwento. Haba ng title, no? Haba eh. Pero ayos lang yun. At least, kahit paano, nabanggit na yung 2 mutsyang maglalaban. Pakikinggan nyo na lang yung kwento kung paano sila naglaban. Hindi naglaban ng pisikal, di ba? Hindi sila nagtagisan ng laban ng pisikal, espiritual, o kung ano man yung mga common na naririnig natin. Saan sila naglaban? Sa sugal. Sobrang kakaibang kwento to, no? Iniisip ko nga, yung isang aswang nagtatanga ng isang mutya, tapos yung kabilang mutya naman, tapos maglalaban. Pero hindi. Sa sugal eh, no? O ayan, yung mga nagtatanong sa akin, lalong-lalo na sa page. Pinuno, meron ka bang alam na mutya para sa sugal? O ito na yun, binanggit na. Yung kambal tuko, tsaka yung perlas. Pero ang tanong, paano nyo kukunin yan? Paano nyo pagaganahin yan? Okay, yan. May idea na kayo, pero medyo malalim pa rin, tsaka mahirap gawin eh, di ba? Tulad nito, yung kambal tuko, meron siyang libreta. Hindi basta-basta na pagkakuha mo, mapapagana mo na. Hindi. Tapos, katakatakot na pag-aalay ng dasal, pagke-cleansing ng kaluluwa, spirito, pagkatao, bago mo makuha. Doon pa lang, alam ko, karamihan na sa atin, sablay. Diba? Paano pa kaya yung libreta para mapagana yon? Diba? Ang tanong ko lang, nasan kaya tong kambal tuko? Nasa kaliwa, nasa kanan? Kasi sabi, diba, lilinisin mo yung katawan mo. So, ibig sabihin, dapat mabait ka nun. Tapos, pag nakuha mo yung mutya, bahala ka na kung saan mo gagamitin o kung saan mo dadalhin. Sobrang bihira ng ganong mutya. Kasi karamihan sa mga mutya, kung para saan lang sila, dun lang sila. Diba? So sa kaso nito nila, itong pamilya na to, nila Ardel, ginagamit nila sa sugal. Kaso nga lang, mutya ng perlas na ngayon ko lang narinig. So hindi ko alam kung paano nagkakontrahan tong mga to. Maraming tanong yung kwento, pero alam naman natin na wala tayong may sasagot eh. Kasi isa lang to, patay na nga si Ardel eh, diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.